wings. Yan, chicken wings. Meron tayong lemon, meron tayong green bell pepper, tsaka luya. Itong luya kudkurin ko, tsaka yung katas, yun ang ilalagay ko, hindi yung buong luya. Tapos meron tayong bawang, yan, sibuyas, itong panggisa at ito, ilalagay ko before siya ahunin. Yan. Yan siya guys. So ngayon, kukudkurin ko yung ating luya. So, ito ang kudkuran ko. Yung medyo maliit, yun ang gagamitin ko. Para mamaya pigaan ko na lang. Tapos yung katas ng luya, yun ang ilalagay ko. So, kudkurin ko na ang ating luya. Yan siya. Tapos, pag ko rin ay pigaan ko. So, bali, ang katas na ang ilalagay ko. Hindi ko ilalagay yung luya. Kasi itong luya, pagpawala siya ng lansa sa ating chicken. Yan siya. So, hindi ko siya ubusin kudkod. Yan, itapon ko na lang to kasi nga baka yung kamay ko ang makudkod. Yan. Yan na siya. So, yan na ang ating luya. Yan. At mamaya ipiga ko lang yan siya. So, ngayon, guys, hindi na ako nag-gloves pero malinis yung aking kamay. Pigaan natin itong ating chicken ng lemon. Isang lemon siya, yung medyo maliit lang para hindi siya masyadong maasim. Ayan. Ayan. Ayan siya. So, ayan, malinis naman yung aking kamay. Nahugasan po yan na maigi. Ayan. So, tapos meron pa tayong mamasitas oyster sauce. Yan, gagamitan ko siya nito. Yan. Yan siya. So, ngayon ay magigisa na ako. At least, mas masarap guys ang chicken pagka mababad siya kahit 5 minutes lang or kaya may lemon. Hindi ako gagamit ng suka. Lemon ang gagamitin ko. Yan. Yan. Tapos, pigaan ko yung ating luya. Yan. Yan. Pigaan natin ang ating luya. Tapos, yung katas, yan ang ilalagay ko sa aking niluto. So, yan na ang katas ng ating luya. And so, start na ako magluto. Yan. So, ang gagamitin kong panggisa ay olive oil. Olive oil siya. Yan. Mainit yung ating oil. So, ilagay na natin ang sibuyas. And then, mix natin ang bawang. Ayan na siya. And then, pag little brown na, ilalagay natin ang ating chicken. Ilalagay natin ang ating
chicken wings. Yan siya. Yan. Tapos nilagyan na yun siya ng lemon. Ayan na siya. Tapos takpan na natin ngayon. Ayan, tapos itong itong katas ng luya ay ihahalo na natin para mawala ang lansa ng ating chicken. Ayan siya. Para ma-absorb siya dyan. Halukayin natin ng bahagya. Tapos balik takpan. Ayan, tapos halukayin ulit. Ayan, tapos ito na siya. Maglagay tayo ng kunting water. Tapos saka tayo may maglagay ng oyster sauce. Ayan, 1 cup lang na water ilalagay natin. Bali ito 50 ml. Ayan, so ilalagay natin na. Ayan. Tapos hayaan siya na matuyo unti na lang ang tubig, saka tayo maglalagay ng oyster sauce. Tapos takpan muna natin. Sa kabilang side ay magluluto si Helen ng gamot sa arthritis, munggo. Ayan. Takpan natin muna. Tapos maglagay tayo ng more chicken, pero half lang. Ayan. Ayan na siya. Pag medyo tuyo-tuyo na mamaya, saka ako maglagay ng oyster sauce. Mga siguro 2 minutes after, maglalagay na ako ng oyster sauce. Ayan. Unti ng tubig ng ating chicken. Ilalagay na natin yan. Maglalagay na tayo ng oyster sauce. Yan. Hinalukan ko yan ng unting tubig kasi unti na lang din siya. So, para masimot. Ayan siya. Tapos ihalo ko na itong green bell pepper. Ayan. Ayan siya. Tapos yung pinakahuling ihalo ko na ay ang sibuyas na kinaksya na pabilog. Tapos haluin natin. Unti. Pagkatapos ay tatakpan natin kasi magdadagdag ako ng oyster sauce mamaya-maya. Tapos
Yan na siya. Mag-a-add tayo ng ating oyster sauce. Yan. Ito yung oyster sauce natin. Malaki na kasi paubos na yun kanina. So, maglalagay na ako unti. Add natin dyan sa nilagay kong oyster sauce. Yan. Yan siya. Ano to siya guys? Chicken adobo, steak style. Kasi marami siyang sibuyas. Lalagyan ko siya ng sibuyas. After, bago siya ahunin. Ayan. Ayan siya. Yan, mabilis lang po yan gawin. Yan, ang lasa niya ay ano talaga, steak. Pero version na siya ng chicken. So, okay na to siya. So, ilalagay na natin ang ating sibuyas. Yan. Yan siya. Yan, madami-dami yan. Tapos, ihalo lang natin na unti. Tapos, 1 minute siguro at ahunin na siya. Yan siya. Yan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Sa mga sumusuporta sa aking channel, mega love shoutout. Thank you so much. Yan. Yan na siya ang ating chicken wings. Yan, sa mga bago sa aking channel, guys, huwag kalimutan i-subscribe. Click the notification bell para updated kayo lagi sa aking susunod at darating pa na videos. Yan. Maraming salamat po.